Hey guys, it's Anne. So welcome back to my YouTube channel, and kung bago ka sa channel ko, click that subscribe button down below and give this video a thumbs up. So ngayon, may panibago na naman tayong video, and isa itong makeup tutorial or get ready with me full glam or kung ano man yun. Basta magpo-full glam tayo ngayon. Kahit wala tayong pupuntahan, dito lang tayo sa bahay, maglalaro tayo ng makeup. Okay? So, huwag natin pahabain ito. Let's get into the video. So, una natin gagawin, since nilinis ko na ang ating face, we are going to moisturize. And I am using the Lux Organic Soothing Gel Aloe Vera. Gamit ko yung aking mini fan para mapatuyo yung face. Yan. For our next step, I'm going to use the Maybelline Baby Skin Pore Eraser as my primer. Lagyan nyo siya sa mga yung mga visible pores nyo. Kasi mamamattify siya and mako-cover siya nitong pore eraser. Yan. Ito, dots lang. So, okay lang naman kung wala kayong primer. Pero make sure na i-moisturize yung face nyo bago kayo pumunta sa mga foundation, concealer, gano'n. Kasi, di ba may mga chemicals yung makeup, so ayaw naman natin na masira yung skin natin. So, kailangan na alagaan natin siya bago tayo mag-makeup. Usually, ang una kong ginagawa, face makeup. Pero ngayon, gagawin muna natin yung ating eyes. Kasi, di ba, yung eyes yung pinakamatagal. So, unahin natin yung eyes. So, I'm going to use the Tinted Brow Gel of Sassy Lady. So, gagamitin ko itong brush ng Sassy Lady na nakuha ko kasama ng product. And we are going to fill in our kilay. Kasi, medyo panochi ang aking kilay. So, ayun. So, ayan, hindi ako masyadong proud sa kilay ko ngayon. It was at this moment he knew. He fucked up. What the heck? What is that? So, lilinisin na natin siya gamit ang ating concealer, Maybelline Fit Me in the shade Sand. Ayan. Okay na yan. Okay na yan. So, here is our brows. Our brows are done. And we are going to set that using the Brow Precise by Maybelline. And saset na natin ating eyebrows para in place siya. Para di siya saan mapunta. Okay, so after our wait lang. Sorry, ang uwi ko. Nag-online kasi yung kuya ko. Sorry for that, big bro. So, ayun. Nandiyan na naman po yung trend. Binibisita tayo. Binibisita na naman po ulit tayo ni Thomas. Chu. And, so, gagamitin na din natin yung concealer. Tapos, lalagyan natin siya sa lids natin. Bali, yun yung magiging primer ng ating eyes. Yan. Ganyan lang kadami. Tapos, kaya tayo maglalagay ng concealer sa mata para kumapit ng mas maayos yung
products or yung mga eyeshadow na gagamitin natin. Meron na tayong base para sa ating eyes. Let's move on to the eyes, and I'm using my Morphe 35O palette. Kuha lang tayo ng nude tone na eyeshadow para yun yung magiging base tone ng ating eyeshadow, ng ating lid. So, gagamitin ko to. Ito, this color right here. Yan. I-set nyo lang yung concealer na nilagay nyo. Sino yung magiging base ng ating eye makeup look. So I'm going to get this. I'm going to use this soft brown shade. Hirap magsalita habang nag-makeup. Gagamitin ko to. Brown here. And nalagay ko siya sa outer corners ng aking eyes. So after nyan, get a darker shade. And I'm using the Morphe James Charles palette. And kukunin natin itong black shade here. Tapos lagay nyo siya dito sa ilalim. Parang malapit sa lash line. So, after nyan, babalikan natin yan. Kuha muna kayo ng angled brush. Like ganito. Like ganyan. Tapos kunin nyo yung same black shade. Ilalay nyo lang yung eyes nyo. Yan. So, ganyan. So, yan. Medyo nagda-dark. Nagda-darken na siya. And, dito na po uli ang ating choo-choo train. Sinusundo na po tayo. Yan, after blending, we are gonna go for the shimmers. Gagamitin natin na itong flat brush. Kukunin natin itong gold, light gold. This shade right here. Kunin nyo yan. Tapos, lalagay natin siya dito sa may inner. Here. Yan, dyan. Dito. Ako nilalagay yung product. After nyan, kunin natin itong dark brown shimmer. This one. Yan, shimmer. Tapos ipapatong natin siya sa may smoky part, which is here. And i-blend natin siya kasama ng gold, light gold shimmer sa gitna. Yan. So, after nyan, I am going to put eyeliner, and I'm using the Caroline Graph Ink liner. Waterproof siya, guys, and I swear, holy grail to na drugstore makeup. Maganda siya. So, hindi ako marunong maglagay ng eyeliner on cam, so I'm gonna do it off cam. So, I'll be back. So, guys, nilagay ko na rin yung aking false eyelashes. And ginamit ko yung the very famous Taiwan lashes. Yan. Spray lang ako ng aking finishing makeup setting spray by Nichido para ma-set in place yung eye makeup natin. Yan. So, after matuyo ng setting spray nyo, move on na tayo sa ating face makeup. I will be using the Ever Belena All Day Liquid Foundation in the shade for yan. Ito, guys, isa dito sa mga holy grail ko na makeup product. Kasi, bukod sa mura siya, long lasting din talaga. And worth it siya, guys. So, pili na kayo. Nasa ano lang siya, less than 200 pesos yan. So, anyways, I'm using this foundation brush. Ganun. Just blend. Next, gagamitin ko ang aking beauty blender from Sassy Lady din to. And sorry, ang dumi niya, hindi ko pa siya nalilinis, pero
Pero kakagamit ko lang ito guys, so okay mandiri. So ayun. Yan, blend, just blend, just blend, just blend. Guys, pag mag-blend kayo, dab-dab lang. Wag slide-slide. Kasi yun yung sabi ng mga beauty vlogger. Next naman, syempre ang ating Maybelline ulit na concealer. And lalagay ko siya dito sa aking under eyes. Ayan. Dito sa nose bridge. Sa aking paliparan. Sa aking baba. At sa mga may discoloration. And yan, I'm using my small concealer brush. Ganyan siya. Tapos, yan, blend mo lang ulit siya sis. So, yan. So, ayun. Again, blend the parts where you put concealer. Ngayon, isaset na natin yung ating face. And I'm using the Nichido final powder in the shade Ivory Glow. Yan, ganyan. Yan, so mukha na po tayong espasol, ano? Pagkatapos mo mukha ng espasol, iwan mo muna siya dyan ng ganyan para maset yung mga asong maingay. Ha? So, huwag niyo napansin yung mga aso. Gagawin natin ang ating contour, which is, I'm using the Nichido contour palette. Ay, naman mga aso. Let's move on to blush. I'm going to use the Vice Cosmetics Awra blush in the shade Yukon. Is it for this video guys. So this is the final look and I hope you liked it. Thank you for watching. Don't forget to give this a thumbs up and share it to your friends and subscribe to my channel if you haven't subscribed yet. Follow me on my socials on Instagram and Twitter. Ayun. Again, thank you guys for watching and I'll see you on my next one. Bye. Peace out.